Sir Henry. Thank you so much kasi talagang nagawa niyo ng paraan yung aming wedding. Especially the reception. Talagang ito nga, nulad kami pero thankful kasi galing niyo po, nagawa niyo ng paraan yung aming event at naging successful po. Yeah, sobra-sobra po kaming pasasalamat. Nawa po hindi po kayo magsawa sa amin. At talagang saludo po kami sa inyo. Tandang Kuya H. Bye-bye! Thank you, po. thank you. Thank you. the Lord has made for us. Ito yung araw na kahit maulan, kahit hindi nasunod yung talagang plano natin, sunod naman ang plano ni Lord para sa buhay. Kaya from this day forward, pinapangako sa iyo, mga mahal kita. Mga mahal kita, araw-araw ikaw pipiliin ko. Ikaw lang, sa iyo lang ako uuwi. Sa iyo lang ako uuwi, sa iyong mga yakap na ako makakaramdam ng tunay na comfort. Sa iyong mga yakap ko lang mararamdaman yung pagkakampante. Sa iyong mga mata lang ako patuloy na titingin. Sa mga mata mo lang ako patuloy na makakaramdam ng pagmamahal. Pinapangako ko sa iyo ngayon sa harap ng mga kasama natin ngayon at maging sa harap ng Panginoon, mamahalin kita ngayon ang buong buhay ko. Mamahalin kita, mahal kita. Unang-una sa lahat,
Jemuel, gusto ko makitang mga awit sa'yo, hindi ako lang. Pero lagi mong tatandaan, Jemuel, kahit nagkakatampuhan tayo, nag-away tayo. Lagi ko alam ko sa sarili ko, mahal ang mahal kita. Dahil wala naman ako dito, hindi kita mahal. Salamat sa'yo kasi mas lalo mo pa akong binigyan ng rason para mas magmahal ng totoo, ng tapat, na kagaya ng pagmamahal sa pinapahal. Alam ko, Jemuel, natuwang-tuwa ang puso mo kasi ang puso ko tuwang-tuwa din. Ako lang dapat yung mind na magiging mind mo, mind na mind lang. At sa akin ka lang dapat talaga uuwi. Huwag kang uuwi syempre sa iba, di ba? Kasi wala naman tayong ibang uuwian, kundi ako lang. Jemuel, sa araw na to, paulit-ulit ko sasabihin sa'yo, hindi man ako ang perfectong babae na hinahanap mo, pero I will do my best para alagaan ang puso. Para pahiran yung mga luha mo sa tuwing nalulungkot ka. Akala mo lang siguro wala akong pakialam. Pero gabi-gabi lagi kong dinadalangin sa Panginoon, lagi ka niyang ingatan. Bigyan tayo pareho ng may bukas na puso para maintindihan natin ang bawat isa. Ngayon, sa hapong ito, sasanayin ko na yung sarili ko na magtawag at sabihin, hello, thank you so much for coming, friend. My name is Karen Brown. Ay, mahal kita, Jemuel. Sobrang mahal kita, Jemuel. Alam mo na mahal kita. Hindi mo na ako shocky, pero gusto ko sabihin sa'yo. Sumasabog ang puso mo ngayon, hindi ko na alam kung paano ko sasabihin na masaya ako. Na nandito ka, ikaw, ako, magsasama hanggang sa dulo. Hanggang sa pumuti yung mga buhok natin, kahit magpapuli pa tayo ng buhok, aalagaan kita, iingatan kita. At lagi ko ipapangako sa iyo, Jemuel, kung ano yung pinangako sa akin ni Papa. Alam ko yung Papa mo ay tagang taong nagmahal sa akin ang buong buo. Alam ko ngayon si Papa, sobrang tuwang-tuwa siya. Kasi nagkaroon ako ng isang lalaki na binigay ng Panginoon, tamang tao sa tamang panahon. Kaya ngayon, Jemuel, wala ngayon. Hanggang wakas, mag-aaway man tayo, pero mamahalin kita ng buong puso. At alam ko sa sarili ko, na ikaw, at ikaw lang ang mamahalin ko. Mahal na mahal kita, Nay. Thank you, Jemuel and Carol. Palapakan naman po natin sila for sharing your marriage vows to us. Jemuel, can you take the microphone, please? And again, please, each other. To Jesus Christ, our Lord and Savior. And everyone say, Amen. Thank you, parents and co-parents.